Nag-iisip ako ng magagawa. Pagkatapos ko mag-grocery, it's either magluto tayo ng spaghetti or actually baka pwede na nating i-raid yung ref natin. Tingnan natin. Tingnan natin kung pwede nating ma-ambush yung pantry or ma-ambush yung ref. Tara, punta na tayo. Mag-what's in my fridge tayo ngayon. Yun ang gagawin natin yan. Let's go. As promised guys, after ng ating empty refrigerator tour, dadalhin ko na kayo sa what's in my fridge bilang maayos siya ngayon at hindi natin alam kung hanggang kailan ba yung ganitong ayos na to, kaya tignan na natin kung anong laman. Milo cheesecake! Milo cheesecake! Sit down. Ay! Pag may what's in my fridge, huwag kakalimutan yung niluluto. Go na cheesecake. Go na inside. Ayan na. Sa kalagitnaan. Nagluluto. So, babalik na tayo dito. Here we go, guys. Simulan ko muna on the right side, and then the left side, and then the gitna. Tapos sa freezer. Meron kaming cheese dito. Ayan. So, nandito yung isang bloke ng cheddar cheese dahil ito yung pinang-mac and cheese namin. And mahilig nga din kami sa cheese, mga burgers. Ayan. For example, itong mga singles, na cheddar singles. Tapos, meron ditong mozzarella cheese. Ayan na nga, inaamag na siya, guys. Sayang, oh. Pero don't you worry, kahit naman amagin, medyo-medyo yung keso, tatapisin lang natin yan, tapos gagamitin natin yung hindi inaamag bilang keso naman siya. Hanggat maaga, kailangan natin magluto. So, ito, siya po ang nagtagumpay sa pinakamaraming amag. And iniipon namin yun parang collectible din namin yung amag. Bilang sipat, ito nga ang sikreto natin. Ayaw niyang magtapon, no? Ng mga pagkain na kahit inaamag. Ayaw niyang tinatapon. Kaya, diyan, muntik ko na nga ipa-picture frame tong keso dahil ayaw niyang ipatapon. Pero sige, diyan siya ngayon sa taas. Ito naman yung mga butter, yan. Keso din siya. Ito, merong cream cheese, Philadelphia, at mukhang nangata. Ang ganda. Ayan, tinan mo. Meron pang remembrance ng pandesal na pinag-anuhan nito, no? Ito, ano to? Cream cheese ulit. Tingnan natin kung mga expired na to. Para lang puno yung itsura ng ref. Kahit expired na yung mga nandyan yan, no? Hindi. 2021. Sorry. Next year pa daw siya mag-e-expire. And then, merong butter, cheese, spread, and star margarine. Para akala mo tatangkad pa, no? Pero, hindi, alam nyo ba? Gumagawa ako ng Pinoy hotcakes. Yung talagang, yung Pilipino, yung parang sa street food mo na, na binibenta, nilalako. Yun, hindi yun Pinoy pancake kung hindi star margarine ang gamit mo. Kaya lagi akong may star margarine dito. So, baka sabihin nyo, mga manginginom ba ang pamilya na sa bahay na to? Ang sagot dyan, oo. Mahilig talaga kaming uminom, guys, because si Pat, may bars siya. At saka, even nung nasa States pa siya, as in, hilig niya na talaga yung mixology, as in, mga alak-alak. Nandito yung mga beer, tapos nandun yung mga alak, guys. Mamaya, pakita namin, actually. Nangangating ilong ko. Ayan, so meron tayo ditong beers. Heineken yung favorite beer namin. Heineken, Buchanan. May mga soju, iba-ibang flavors. May plum, merong grapefruit, and merong peach. So, ito naman yung wine. Ito ang sarap ng wine na to. Kapag nagsistay kami, ganyan, wine lang kami. And then, apple juice. Ito kasing apple juice, ito yung ginagamit ko pag gusto kong parang jamba juice na smoothie. Yung base kasi ng jamba juice na smoothie ko or yung maala jamba juice na smoothie ay apple juice. Kaya ito yung apple juice na ginagamit ko. Pero, sa totoong buhay, ako yung nag-adjust kay Pat kasi gusto niya yung apple juice na American-style apple juice. Ipapakita ko sa inyo yung style ko ng apple juice mamaya. Simula ulit tayo dito sa taas. Ito yung sinasabi ko sa inyo yung style ng apple juice ko. Zesto! Ito yung mas gusto kong lasa ng apple juice. Although, syempre, mas alam mo yun, mas sugary, mas medyo artificial yung flavoring. Pero, bet ko talaga yung zesto na apple juice. Tapos, meron tayong shike. Korean drink siya. Pero, hindi ko alam yung difference ito compared dun sa yellow. If you guys know, let me know in the comment section below. And then, merong sliced peaches here na favorite na din ni dessert ni Pat. Nandito naman yung mga sauce or mga condiments. So, meron tayong ketchup dito. Pareho lang yan. Ito yung tomato ketchup. Ito apple ketchup. Ito yung spaghetti sauce kasi bukas na yun kaya na-refrigerate. Mayonnaise. Meron cheese whiz. Cheese whiz? Cheese whiz.
Nakakalito naman. Cheese whiz. Ayun, may cheese whiz. Itong barbecue sauce, ito yung ginagamit ni Pat for grilling. Dito naman sa last row, more of cooking stuff. So, merong chicken stock, mga balsamic vinegar, wine vinegar, yellow mustard doon, o another mustard. And itong from Medley, itong kanilang mga sauces. So basically, ayan yung sa left side, punta naman tayo sa gitna. Dito ako excited kasi nandito yung mga paborito ko talaga. Yung kumbaga, pwede ko siyang buksan tapos tumitig lang ako sa ref, parang nakaka-happy siya. Charan! Dito na pagdesisyonan na ito yung mga leftover para hindi siya makalat, para hindi siya dugyot doon sa taas. Dito naman sa gitna, ayan, well, supposedly skincare. May mga skincare naman talaga dito, pero hindi siya like ganap na skincare. Nandito yung mga gamot, nandito yung aking collagen, merong clears na vitamin C, nandito rin siya kasi 'di ba yung mga vitamin C kailangan nire-refrigerate, mga gamot, pang mata-mata, ayan, kay Spike yan. Tapos, dito naman sa kabila, mukhang ika-enjoy ng marami, pero since hindi naman kami super hilig sa sweets, hindi siya like as puno ng chocolates. So, ang chocolate lang namin dito, ito. May pang-bake ako na chocolate right here. Kit Kat na raspberry. Ito, nakita ko to sa SNR. And meron ako napanood na sa Japan, merong isang store ng puro Kit Kat na iba-iba yung flavors. And nakita ko to, so sabi ko, buti na lang. Para ma-experience natin ang Kit Kat raspberry flavor. Hindi pa siya bukas. No? Try natin. Gusto mo buksan? Subukan natin. Ito yung favorite kong chocolate, Maltesers. Hindi rin siya bukas pa. Pero, again, for a person na hindi mahilig sa chocolate, in fairness sa Maltesers parang ito yung kinikrave ko kahit hindi man ako mahilig mag-chocolate. Bangang. Ang asim. Baking stuff, more chocolate for baking. Yan. Kung may chocolate man kami sa fridge, it's for baking mostly, hindi for, desserts. Kasi kami ni Pat, in fairness naman, ang paborito naming dessert ay fruits. Dito naman, pinanindigan namin yung fruits and vegetables. Kaya nandito yung fruits and dito yung vegetables. Ito yung mga usual namin, vegetables, yung parang medyo staple. Yan, kalamansi, paborito kasi kalamansi. Kamatis, sili, ayan, may sitaw kasi magpipinakbet ako. Dito naman yung fruits. Mas maganda talaga na mag-stock kayo ng fruits kasi for example, lalo na yung mga orange na pwede mong i-dessert, pwede mong i-juice, parang nakaka-cleanse ng palate. Pwede siyang breakfast, pwede siyang after meals. So for me, fruits are a must-have in this house. Yan, lemons also because yung mga cocktails namin for drinking, also pwede siyang i-lemonade, pwede rin siyang i-ingredient for baking. Let's say if you want to make lemon bars, yung mga ganyan. And then dito sa layer na to, more of condiments din, no? Or mga jarred stuff. So meron tayong ditong citron tea, yung Korean citron tea na I love. And then cherries, maraschino cherries because again, for cocktails, for drinking, for even dessert drinks, mahilig kami magkanoon. Ito si Pat, merong sparkling water from Summit, natuwan-tuwa siya nung na-discover niya. Alam nyo guys, pinasubok niya sa akin actually. Hindi pala niya sa akin pinasubok ng try mo. Ang nangyari pala accidentally, nung kumakain kami, magkatabi yung baso. Ang nainom ko, sobrang sabi ko, uhaw na uhaw ko. Parang may maanghang something Tapos, pag inom ko ito, muntik ko mabuga sa mukha niya. Sabi ko, pakapangit ng lasa. I mean, wala siyang lasa, pero yung tubig na may, diba? Hindi cultured. Gusto ko lang ng, yung taimtim, at saka mapayapang tubig. And then, mga gatas for cereal and milk, and iba-ibang klaseng gatas. May coconut milk, may whipping cream, kasi for baking once again, yogurt for yung jamba juice na smoothie na ginagawa ko, more whipping cream. Itong whipping cream lang na to, matamis. And then, dito naman sa second one, mas maliliit kasi nga mas mababa ito. So, ayan, may samjang. Tatlong, nakumpleto namin. Parang, di ba, collectible. Kasi mahilig kami sa Korean. Obviously, mahilig ako sa Korean food, Korean drinks, because I love Korea so much. It's my favorite country besides Philippines. Ito, bagong bili namin ng grocery. Parang cheesy spread. Na-miss ko yung mga ganito, compared yung sa cream cheese talaga. Tapos more mga naka-jar. Basta mababa niya. Kimchi, yun, homemade kimchi ng mommy ko. Cheese ulit. Order pa kami ng refrigerator organizers, pero for the meantime, ito munang tray. Nandito yung Yakult, mga yogurt. Ito ang aking row of drinks. Ito yung Schweppes na tonic water. Ginagamit namin for drinking. Hinahalo namin sa mga alak-alak.
Pag gusto namin, alam yun. But anyway, for cocktails siya. Meron kaming ginger ale. Pwede siyang inumin as is, pero ako hinahalo ko siya for my whiskey highball. Ito na yung aking favorite drinks na ayan na. Pwede na siyang pangbata. Ito yung favorite kong banana milk from Korea. Every time na nasa Korea ako, kailangan pumunta talaga ako sa convenience store. At ito mismo, yung ganitong klase, hindi yung karton. Yung karton lang yata is yung pinang-export dahil kasi pwede itong mabasag. Kaya mas safe yung karton, pero same na same naman yung lasa. And then, shike. Ito yung sinasabi ko guys sa inyo niya, yellow version. Ito yung orange version. Hindi ko lang guys talaga alam kasi usually ang iniinom ko ito. So ito, ito guys! Sorry, nakalagay pala, cinnamon punch. So ito yung original na shike, ito yung merong cinnamon punch. And then meron tayo dito syempre, lalaban ng Philippine mango nectar. This one is mango juice. We love mango juice. And okay din sana, mas prefer namin yung brand na Gina, pero okay na rin tong Philippine brand. Del Monte pineapple juice, dahil fiber-enriched daw ito. So, ayan. Mahilig din naman kami sa fruity drinks. Kaya, meron kami pineapple, may mango. Tapos ito, Chilsong. Basically, this is like their Sprite version. So, ang Korea kasi, hindi sila ma-Coke. Hindi sila ma-Pepsi, yung dark soda. Di ba sa atin, pag Pilipino, ang default mong soda, di ba, is Coke. Yung pag, di ba, may handa ka. Sila, Chilsong. So, ayan, lagi akong Chilsong cider. And ito naman yung Milkies. I love Milkies din because this is their milk soda. So, basically, soda siya, pero lasang cream kasi milk. Basta milky white siya and yum din siya. Para kang nag-Sprite tapos may ice cream. Parang Sprite float tapos hinalo mo yung ice cream sa Sprite mo. So, ganun yung lasa niya basically. And then, itong Ceylon tea na black tea, pero lemon. Meron siyang lemon. Ang kulang na lang dito yung cream soda. Medyo mahirap na siya hanapin, but pag may cream soda na dyan, and kompleto na yung favorite drinks ko. Since tapos na tayo dito sa fridge, punta na tayo sa freezer, magsimula tayo dito sa right side. So, ang temperature nitong flex na freezer, flex meaning flexible siya, ay negative, tingnan natin, abangan natin. -5. Ito yung in the middle ng freezer at saka fridge para kung sakaling may mga kakainin na. Let's say, for example, ayan, nandito ang hotdog. Hindi ito masyadong malamat kasi hindi pa kami sobrang nakapag-grocery ng like frozen stuff. Merong yeast for sure kasi pinang-bibake nga. Guys, alam mo ba na yung anything na may powder, let's say, for example, naggatas kayo sa sachet, tapos, or Milo, let's say, or Bear Brand, mga ganon. Kapag hindi ko siya naubos, ilagay niyo siya sa ref para hindi siya yung magmumuo-muo. So, pag nilagay niyo siya sa ref, it will stay dry. Yung ganyan, yung loose siya. Hindi yung, for example, di ba yung Milo, pag iniwan mo yun sa labas ng pagbalik mo, matigas na siya kasi yung moisture. So, yun yung aking trick na marirecommend. Anything na mga ganung powder, lagay niyo lang siya sa ref. Ito naman sa second, mixed vegetables. Ito, more on vegetables, guys. Kasi marami kaming frozen vegetables kasi madali siyang isup. So, kunyari, wala na talaga kaming maulam, wala na kaming makain. I-ano lang namin yan, pakukuluan lang namin, aasinan lang namin. Tapos, lalagyan lang namin ng chicken stock, asin, paminta, i-blender lang. Meron na kaming soup. Ganun kadali. Tapos may gatas, kanyan. So, sobrang easy meal din siya. Kaya, ayan, maraming mga broccoli. At saka, masarap siya na treat for dogs. Kasi malamig siya, tapos vegetable pa siya. Mahilig sila spike sa mga ganito. And then, sa gitna, ayan, may french fries. Ayan, mga, bangus ng Itay. And then, dito naman sa left, nangunguna ang CDO ulam burger. Ang sarap kaya nito. Favorite ko to. Pag yung mabilisang ulam lang din. Ayan, CDO ulam burger. May mga masks dito. And then dito, first tray, mga yelo. Dito muna tayo sa ilalim. Ay, ito na. Ito yung mga frozen talaga. Mga manok, yung mga meat. Kasi baka masira sila. Hindi ako ma-chocolate. Hindi rin naman ako like super ma-junk food. Ang gusto ko is ice cream. Frozen fruits, ice cream, mga ganyan, smoothies, ganyan. So, nandito sa gitna ang aking favorite section of all besides yung drinks, One of my prized possession, ang yelong nilagay sa supot na pang-yelo na tigta 3 pesos o baka mas mahal na ngayon. Pang Jamba Juice smoothie, meron ako ditong triple berry blend. Yan, may raspberry, may blackberry, may blueberry, lahat ng berry nandito.
So, paano ba yung Jamba Juice? Ituturo ko yun sa inyo, guys, pag some other time. Pero ang kailangan nyo, ganyan, mga frozen berries, yogurt, apple juice, and yeah, that's it. My favorite Korean ice cream, guys. So this is the vanilla ice cream that I super love whenever I'm in Korea as well. Lagi akong bumibili nito, inuuwi ko lang sa hotel tapos pinapapak ko lang. And then also, I tried this one. I thought ito yung binili namin na cheese ice cream, pero hindi pala, vanilla ice cream lang siya, guys. So this is the excellent original. Siguro kasi original, no? Pero ang cute nito because kung marami kang guests and gusto mo silang bigyan ng dessert, ito guys lang siya. Ice cream siya. Pakita ko sa inyo. Ang gagawin mo lang is ganyan lang. Kakainin mo siya ganyan. Mangingilo ka lang, no? Kasi kailangan mo siyang kagatin, eh. Sobrang sarap ng vanilla flavor niya. As in, vanilla. Tapos naisip ko, pagpapatuwin ko yung dalawa. Tapos sa gitna, may KitKat. Nagpalit na ako guys sa damit kasi pa-workout na ako bago dumating ang aking family members. So ito na yung sneak peek ng ating pantry. Kaya lang guys, huwag kayo mag-expect kasi sobrang gulo talaga niya. As in, wala siyang organisasyon. Di ba dati bear? Ngayon, ito na siya. Guys, nandito yung mga anik-anik. Mga more anik-anik. And then, we have here, oh okay. Pwede ko na itong kainin. Parang masarap to. Ito rin, pwede ko na rin pala ito guys inumin. TRIZIE. Sobrang sakto kapag ganyan punong-puno yung fridge and maraming kinakain na usually nabubloat. Guys, ito na story ko na to before. Kapag may problem din kayo ng bloating katulad ko na madaling lumaki yung puson or lumaki yung tiyan or nahihirapan, let's say, dumumi. Ako naman regular pero but still, sobrang bloated ko pa rin. Siguro kasi maraming pagkain dito sa bahay. Ito yung iniinom ko, guys. Pakita ko sa inyo kung paano to inumin. Kasi sobrang helpful nito. Isang pack lang yung nakukonsume ko, guys. Tapos, pwedeng cold, pwedeng warm. Ako, warm kasi mas madaling matunaw. Ito, wait lang, koteng-koteng. Isang pack. And then, warm water. It tastes like green apple. Ito kasi yung clean fiber apple dietary supplement. So this is the apple flavor. And magti-thicken siya, guys, because of the psyllium husk, because of the fiber. Kaya as much as possible, just chug it. Alam mo yun? Kaya dapat warm lang kasi mapapasok kay pag-hot. Para siyang jelly, smoothie, ganun. Ako, I prefer nga ulit warm. Pero if you want cold, okay lang. Once na lumamig siya, once na mag-thicken siya, i-blender nyo lang, pop it with ice, and you have a good smoothie. So this is what I do. I finish lang natin siya, and then I can do my workout. But yun lang guys. Well, thank you so much for joining me, of course, dito sa ating What's in My Fridge. I hope you enjoyed. Ang sarap talaga mabili ng grocery, kumain, this holiday. But thank you so much, TRIZIE. Big shout out. Segue talaga, di ba? Shout out muna sa TRIZIE din kasi at least kahit pa paano, nailalabas natin. And of course, abangan ninyo yung updated na pantry. Hindi na ganun like horror. Aayusin natin yan, organize natin yan. Hinihintay ko lang yung mga pinamili ko from Shopee and Lazada para maayos talaga siya. So that's it for today's vlog, guys. Until the next one, bye!